lang ang kilo, 165 na ngayon. Ang pork tiempo mula 145, 100 na. Ang mayroon 130 pesos, ngayon 140 na ang kilo. At ang buko na ginagamit sa fruit salad, 17 pesos, 18 pesos na ngayon bawat piraso. Unti-unti na ang binibili. Tulad ni Alintina na kalahating kilong baboy na ang manhapon namin ulam. Ng tig 10 o 20 pesos ang presyo ng mga bilihin bukas. Kaya naman ang iba, gumiretso na lang sa supermarket. Mas mababa po. Yung chicken. Dito 125 ang kilo. Ay sa palengke 150. Ang iba naman, ayaw Ano sa na? pagpapagod. Ang init. Ito lang lang dito. Abilis. Mabilis maubos ang mga pagkain pang Noche Buena. Kaya kung dati 3 beses magdagdag ng stock ang mga merchandise sa supermarket, ngayon 9 beses na. Inaasahan naman na magpapatuloy pa ang pagdagdag. Nasaan si Samuel? Sa ngayon ay unti-unti nang humahaba itong mga pila sa mga counters at sa patuloy na pagdating itong mga mamimili at para naman ma-accommodate itong mga last-minute shoppers natin ay marami sa mga malalaking supermarket tulad ng SM at Robinsons ang nagdesisyon na i-extend ang kanilang hours hanggang 12 midnight mamaya. Bukas inasahan nila na marami pa rin na mamimili. Tinatakay mo ako. Mamili na kayo. Nabidyo mo na? Marami rin sa mga supermarket na yan ang maagang maghapon. Babagyan yan dindili. Gusto niya daw makita niya ka ulit yung babagyan ng dindili. na makauwi sa kanilang probinsya para doon na po magpasko. At kahit karamihan sa mga biyahe ay fully booked, marami pa rin pasahero ang nagpapakasal. Wow! Live mula sa Cubao, Quezon City, nagpapatrabaho sila sa Ganon. Nambambam. Marami mga empleyado ay mas umami ang mga pasahero dito sa Araneta Central Ako. Bus Terminal. Pero ang problema ay punuan ng mga bus tulad itong sinasakyan. Hanap ka! Ang nasa Kalamba ay fully booked na ang halos lahat ng biyahe. Ilang araw bago magpasko, Kaya. Buwan! Bro. Amuan! Hinihintay ko yung bonus ko. Wala pa rin hanggang ngayon. Kailangan kasama ko yung pamilya ko. Hindi ko rin hinihintay yan. With little money, uwi na lang ako talaga. Kung araw mang nagmamakaawa mga pasahero sa sakayin, Laya! Baba! No. Oh, Aliyah. Aliyah. Nano? Oo, maka-online ka? Ngini na. O, sige. Nano? Nanawaring oras, Ken? Nanawaring oras? Nanawaring oras? Kainin ko na, no? O, sige. Init ka na? Kinain ko na. Kinain ko na, Ate Letty.